Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palagi malakas malay sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyo lahat o gabi. Bago ko umpisan po ay shoutout muna kay Berlindo Palisok, Mike Tayo Commented, Shirley Oriora from Bicol, Lion Abisti, Jonix Minadin, Hiraldo Jimenez, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Paito Wayne, Robin Mantanilla, Ramarlon Hoyoy De Rosario, Pagkakatan din EDC, Janice Nolo, Arnel Riano, Pantalion Bobis, Roldan Buo Commented, Aljon Puod, Andong Kurogi, Tani Janan, Marvin TV, Coldod TV, Rons Marcelino, Ronald Sator Commented, Aljon Puod, Dilandra, Jasmine Yamisi, Tripoli Commented, Nestor Ramos, at Michael Hermoso, Robin Ramos, Rex Taguinod, April Makalisang, Christopher Kabutulan, Rino Moraldi TV, Robert Roscoe Commented, Jordan Buo Commented, Alan Riolen Commented, Alvin Junoro, Rons Marcelino. Shoutout po sa inyong lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ang pangalan ng Panginoong Hesus at ang Diyos Ama na sumira sa baril, Hiwaga ng Pangasinan. Ang pamamaraan po ay sa gipitan o salin lamang po ang orasyon. Maaari ding manalangin sa harapan ng kalaban o isunod ang orasyon. Narito pang orasyon, 3 beses po usalin po. Yutaja, Yahor, Yahu, Yari, Parigahu, Yauyui, Bukuha, Hukub, Simas, Mesum, Yuy, Musim, Sitam, Totam, Miyuim, Yaus, Huwa, Yauhu, Yau, Hu, Sya, Shawa, Yauhu, Yihur, Yahi, Yayabil, Elohim, Yayar, Elohim, Itaur, Kitub. Usalin po lamang po ng 3 beses po sa isip lamang po ng 3 beses sa harapan ng taong mayroong baril at ipo sa hangin paharap sa kanya at ang kanyang baril ay masisira po. Narito pang orasyon naman po ulit. Yutaja, Yahur, Yahu, Yari, Barigahu, Yauyui, Bukuha, Hukub, Simas, Misum, Yuy, Musim, Sitam, Totam, Miyuim, Yauhu, Syuha, Yauhu, Yau, Hu, Syawa, Yauhu, Ihor, Bayihi, Yayabil, Elohim, Yayar, Elohim, Itaur, Kitub. Yan po ang orasyon po. Sa mga naniniwala lang po, kung di po kayo naniniwala po, pwede nyo pang skip. Pero kung naniniwala po kayo, ikon nyo lang po, isulat po nyo sa notebook po na malinis po, na wala pong kon po, para magagamit po nyo kung naniniwala po kayo. Sana po nawaan po ninyo. Usalin po sa isip lamang po at ipo sa harapan ng taong mayroong baril at ipo sa hangin pa harap sa kanyang baril at masisira po. Ayan po. Ang pagkukon po sa spiritual po, hindi po basta-basta po magbasa po ng mga Latin po na orasyon po. Tiyaga lamang po kung mag-usal po kayo ng orasyon, kahit dahan-dahan lamang po. Ito po ay the best po na makagamit po sa pangangailangan po sa araw ng kagipitan po. Salin ko po ulit ang orasyon po.
Yuta, Ja, Yahor, Yahu, Yari, Barigahu, Yauyuy, Bukuha, Hukub, Simas, Misum, Yuy, Musim, Sitam, Tutam, Miyuim, Yahus, Shuwa, Yahu, Yau, Hu, Shawa, Yauhu, Yihiur, Yahihi, Yayabil, Elohim, Yayar, Elohim, Itaur, Kitub. Yan po ang orasyon po. Sana po huwag po kayo makalimot pong manalangin sa Diyos na mapakapangyarihan sa lahat, na humingi po ng gabay, paintulot po. Kung gumagawa po kayo ng mga orasyon po ay una po sa lahat po ay humingi kayo ng tulong sa Diyos na mapakapangyarihan sa lahat, at pagkatapos nyo pong makakon po ng mga nabanggit mga orasyon po, magpasalamat kayo sa Diyos na mapakapangyarihan sa lahat para ikasi po sa inyo. Ngayon gustong-gusto ng Diyos na makapangyarihan yung humingi ka po ng gabay at pasalamat sa Kanya. Maraming salamat po sa tiwala po ninyo. Iwagan ng Pangasinan po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Kung makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Maraming salamat po.